Isang mapagpalang araw sa inyo mga kabos at Boss Jubin dito at welcome back sa ating channel. Kung ang inyong Epson L805 photo printer ay biglang huminto at saka sa mga pagpaprint ng mga pictures o PVC IDs, may nagbi-blink na red lights at may lumabas na error sa screen nyo na a printer's ink pad as it is at the end of its service life, nasa tamang video kayo. Ngayon, puhunan nyo yan sa business kaya hindi natin hahayaang matenga ng matagal. Sa video na ito, ituro ko sa inyo kung paano ito i-reset ng mabilis at libre. Gamit lang inyong computer para makapag-operate na kayo ulit. Ngayon, ang kailangan nyo lang gawin ay i-download ang ating Epson L805 Resetter Tool na nasa description box sa ibaba. Paalala lang po, kung sakaling hindi nyo makita ang link sa description, i-check nyo lang po sa ating comment section. Nakapin o nasa pinakaitaas po ang link natin dyan. Ligtas po ito at 100% free download. So siguraduhin nyo lang na inyong Epson L805 ay nakasaksak ng direkta sa computer gamit ang USB cable at naka-on ito bago natin simulan ang pag-reset. So simulan na natin. Ngayon na pagkatapos nyo ma-download yung file natin, punta kayo sa inyong downloads folder at makikita nyo dito ang compressed zip file sa ating Epson L805 Resetter. So i-right click nyo lang ito at piliin ang extract here pag WinRAR o 7-zip, pero pwede nyo rin gamitin ng extract all sa pag wala kayong WinRAR o WinZip. So okay, ito. So ngayon sa loob nito ngayon naka-extract nito, sa loob nito makikita nyo ang application file na pinangalan ng edjprog.exe, means adjustment program. Ito ang ating Epson adjustment program para gumana ito ng maayos at walang maging restriction sa system nyo. I-right click ang edjprogram.exe at click nyo ang run as administrator. Kapag nag-prompt na siya ng security question, i-click nyo lang yes. So sa akin naka-off ang UAC ko, so hindi na siya mag-prompt. So ngayon, nakabukas na ang program natin, so sundan nyo lang ng mabuti ang mga i-click ko. Una, ang i-click natin nitong select button. So sa itaas, dito sa model name, drop down, siguro yung piliin ang eksaktong model ng inyong printer, ang L805 support. Pwede na itong auto selection para support. Click lang ang OK. Tapos na ang model name natin ay naka default lang na L805. So click na lang natin ng OK. So ngayon, sunod, i-click natin itong particular adjustment mode na nasa kanang bahagi sa baba. So click natin ito. So ngayon, papakita siya ng mga listahan. So dito sa listahan, mag-scroll pababa. Sa ilalim, meron siyang maintenance category. At ngayon, ihanapin ng waste ink pad counter. Pagkatapos, i-click muna natin ng check button, waste ink pad counter, tapos click nyo ang OK. So ito pong OK button. Click nyo OK. So ngayon, dito na siya. So okay, dito sa counter window na ito, pagkatapos i-click muna natin ang check button sa main pad counter at saka flatten pad counter. So papakita nito ang current status ng printer nyo. Kapag umaabot na ito sa 100%, ibig sabihin ay puno na ang digital counter kaya nag-error at humihinto ang inyong printer. Ngayon, since lumalabas yung since wala po tayong printer na nakakabit ngayon, so magkaka-communication error talaga siya kasi wala po siyang nakikitang printer sa computer ko kasi wala po akong printer, demonstration lang ito. So pag kinlik nyo yung check, hindi ito lalabas pero lalabas dito yung percentage. Okay, para mag-clear natin mabalik sa zero kapag may lumabas na percentage dito, lagyan nyo ulit ng check, make sure na may check mark ang main pad counter at i-click naman natin ang initialize. So may lalabas na pop-up box na humihingi ng kumpirmasyon. I-click nyo lang ang OK. So yun nga,
Kapag lumalabas ang error na ito po, paalala ko lang, lumalabas ang error na communication error code 200-00010 dahil hindi niya nakikita ang printer nyo. Sa akin wala po akong printer ngayon kaya lumalabas yung error na yan. So kapag nangyari ito sa inyo at saka nangyari ito sa inyo pero nakasaksak yung printer nyo, make sure na tanggalin nyo lang yung USB cable sa computer nyo at isaksak nyo ulit para magkakita sila ulit. So yan, mawawala na ang communication error na yan kasi communication error is hindi niya lang talaga nakikita ang printer niya. So okay, okay, yan, mabilis lang. So may lalabas na pop-up na pagkatapos nyo i-click yung okay na ito, may lalabas na pop-up na nagsasabing please turn off the printer. So sa part na ito, wag nyo muna i-click ang okay. Gagawin yung after na lalabas dito. So ang gagawin nyo muna ngayon ay lumapit kayo sa inyong printer at pindutin ang mismong power button para mamatay ito ng tuluyan. Kapag patay na yung printer, balikan nyo ang computer at i-click na itong okay button sa screen na lalabas pagkatapos nito. So pagkatapos nyo, pwede nyo nang muling i-on o buhayin ang inyong printer. Mapapansin nyo na normal na ulit ang takbo nito, wala nang nagbiblink na pulang ilaw at ready na ulit mag-print ng mga photos at IDs. Ibig sabihin, tagumpay ang pag-reset natin. So ganun lang po kadali at kabilis na mag-reset ng inyong Epson L805. Muli, ang link ay nasa description sa pin comment natin. Kung nakatulong sa inyo ang simpleng screen tutorial na ito para sa inyong printing business, paki-like naman ang ating video at mag-iwan ng comment kung gumana sa inyo po ang resetter natin. So ngayon, don't forget to click the subscribe link sa ating description para makasali sa ating lumalagong tech community. So maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod nating video.